Ayan oh, ganda rito oh. Ikutin natin. Ayan oh, doon kami papunta. Medyo mahangin dito kasi paharap ng ano to eh, ng Aplaya. Ano ba tawag dun? Tabing dagat. Playa. Playa dito. Ayan, kaya medyo mahangin yung salubong namin. Pero ang sarap. Ganda ng araw oh. Good morning, sunshine. Good morning. We're back. Dito na naman kami. Ayun ang Serena oh. Barangay Bagasbas. Medyo tirik ang araw pero ang sarap kasi mainit-init. Ayan, dito ang entrance. Gusto mo muna makita yung airport ng Bagasbas? Ayan oh, ganda rito oh. Daet Launch. Ayun, ito ang airport. Kaso lang, hindi na tayo pwede pumasok dito. Yan, airport yan. Dating diskuhan to eh. Ayan, airport, Daet Airport. Kaso lang, non-operational ngayon tong Daet Airport na to eh. Ayan oh. Okay mga ka-Benso TV, pumunta na tayo rito. Samantalahin natin hanggat hindi pa masyadong tirik na tirik yung araw. Yun oh, tignan mo yung dagat oh, ganda. Yan oh, ang lakas ng alon ngayon oh, grabe. Ganda. Yun oh, ano yan. Ang haba nito no, tignan mo oh. Ayun, maganda dun sa may taas ng tulay na yun kasi parang meron siyang ilog na papasok eh. O kaya nga ang ganda oh, tingnan mo oh. Kaya nga yung ulap parang nagkonekta sa dagat oh. Ito oh, mapapawaw ka dito sa ganda ng tanawin na to. Grabe ang ganda niya. Tapos yung dagat naging kulay, parang kulay brown doon oh. Parte siyang kulay brown. Medyo mahangin, ang lakas ng hangin. Ito mapapawaw ka dito. Ganda. Ang hangin, parang tinatangay ako. Busog na busog yung mata mo eh. Grabe, ang lakas ng hangin. Na yun no. Kaso medyo kumulimlim siya. Medyo malakas masyado yung hangin kaya sigurado medyo maingay itong video na to. Ayun no, tumaano po. Pwede ba tayo pumarada rito? Siyempre mamaya saglit lang. Okay, pahangin muna tayo. Ang daming doggy style. Ganda ng dagat oh. Sobrang ano, maganda yung alon niya. Kaya kanina umulan, kaya basa yung dagat ngayon kasi umulan kanina eh. Maganda ba rito? Ganda na. Sarap ng araw oh. Woohoo. Ito yung ano, healthy na ano, na environment. Ayun, may mga bata naliligo doon. Hindi pala nagtinda ng lugaw si Manang. Sayang, ang sarap pa naman ng lugaw dyan oh.
Halika, dali. Lakad ka.